Nang tanggapin ko ang gawain ng makapangirihang Diyos ng mga huling araw, pinanood ko ang ang hiwaga ng kabanalan, ang karugtong sa website na ang Iglesia ng Makapangirihang Diyos. Di tinanggap ng ilang pastor at elder ng pelikula ang gawain ng makapangirihang Diyos at pinigilan nila ang mga mananampalataya na hanapin ang totoong daan. Nabagabag ako dahil sila ay mga relihiyosong leader na naglilingkod sa Panginoon. Tinuturo nilang mag-abang sa Panginoon at matiyagang maghintay upang hindi makaligtaan ang Kanyang pagdating. Kung nalaman nilang nagbalik na ang Panginoong Hesus, dapat masaya nila siyang tanggapin. Bakit nila kami pipigilan? Tama. tama, tama. Naisip ko si Pastor Jin na leader sa dati kong iglesia. Mapagmalasakit siya at nananabik na bumalik ang Panginoon. Kung alam niyang talagang nagbalik na ang Panginoon, magiging lubos siyang masaya at tatanggapin niya ito agad. Oo, tama. Oo. Tama. Oo. Tama. Pinanghawakan ko ang katotohanan upang magbahagi ng ibanghelyo sa Kanya. Mm. Ngunit hindi nangyari ang inakala ko. At nakita ko mismo ang kwento ng pelikula, pero sa oras na yun ay totoo na. Anong nangyari? Isang araw, dumating si Pastor Jin sa tindahan namin ng prutas para makita ako. At tinanong niya ako, Ron mismo, nagpupunta ka ba sa ang iglesia ng makapangyarihang Diyos? At nagsabi siya na mga katakot-takot at maling bagay tungkol sa iglesia. Ang sabi niya, Sinasabi ng iglesyang yon na nagbalik na ang Diyos sa katawang tao. Imposible mangyari yun. Nagulat ako at nadismaya sa narinig ko. Bigla kong naisip. Tinuturo sa atin ang Panginoon na manghusga. Hindi mo pa sinisiyasat ang gawain ng makapangyarihang Diyos ng mga huling araw. Paano mo ito nagagawang tulig sa inagahan? Oo, Pero naisip ko sa sarili ko, baka hindi pa niya narinig ang mga salita na makapangyarihang Diyos. Kung alam niyang ang makapangyarihang Diyos ang nagbalik na Panginoong Hesus na nagdadala ng katotohanan ng naglilinis at nagliligtas sa tao, alam kong tatanggapin niya ito. Kaya sinabi ko kay Pastor Jean, sinasabi mong hindi pwede magbalik ang Panginoon sa katawang tao. Batay ba ito sa mga salita ng Panginoon? Sinabi rin ba niya iyon sa kasulatan? May kumpiyansa niyang sinagot ang tanong ko sa kanya. Oo, sinasabi ito sa Ibanghelyo ni Mateo. Pagkatapos ay lilitaw ang tanda ng anak ng tao sa langit at magsisitaguhoy ang lahat ng mga angkan sa lupa at makikita nila ang anak ng taong napaparitong nasa alapaap sa langit na no may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. Sa dakilang kaluwalhatian, darating muli ang Panginoon magbabalik sa ulap upang makita ng lahat ng tao. Kinikilala ng reliyosong mundo ang katotohanan ito. Bawat Kristiyano ay naghihintay sa kanya na dumating sa ulap. Kaya paano siya makakabalik sa katawang tao? Matsyaga ko siyang pinakinggan. At saka ko sinabi, marami pong propesya sa Biblia tungkol sa pagbabalik ng Panginoon. Saradong pag-iisip at maling kumapit sa iisang berso lang. Oh tama. oh, tama. May mga propesya nga ng pagbabalik ng Panginoon sa ulap. Ngunit meron ding tungkol sa lihim niyang pagbabalik. Oh, oh, oh. Tulad ng kung hindi ka magpupuyat ay paririyan ako sa iyong gaya ng magnanakaw at hindi mo malalaman kung anong panahon paririyan ako sa iyo. Narito ako'y pumaparitong gaya ng magnanakaw. Pagkahating gabi ay sumigaw. Narito ang kasintahan ng lalaki magsasabay sa iyo, iyo. siya. nito ang pagbabalik ng Panginoon na katulad ng isang magnanakaw. Pagbabalik ng lihim Pabalik. sa gabi na kakaunti lang na nakakaalam. Kung hayagang bumalik ang Panginoon sa isang ulap, hindi ba dapat ay makikita siya ng lahat? Hindi na kakailanganing sumigaw o magpatutoo. Totoo. Uh, kung talagang hayagang bumalik siya sa ulap, tulad ng pinaniwalaan natin sa umpisa, paano mo pa may ang mga propesiya ng lihim niyang pagdating? Totoo. Matapat ang Panginoon at hindi hungkag ang Kanyang mga salita. Totoo. Laging mangyayari kung ano ang Kanyang sinasabi. Totoo. Kaya sinasabi natin, diak na mangyayari ang pagbabalik niya sa dalawang yugto. Una, lihim siyang darating at iyahayag niya ang sarili niya sa lahat. Noong unang panahon, nagkatawang tao ang Diyos upang gumawa ng palihim sa mga tao. Siya ang makapangyarihang Diyos, Kristo ng mga huling araw. Oo. Okay. Ginagampanan uh -huh. Niya ang gawain ng paghatol simula sa bahay ng Diyos, ipinapahayag ang ng naglilinis at nagliligtas, at gagawa ng pangkat ng mga mananagumpay. Uh -huh. Tama. Kapag tapos na ang lihim na gawain ng Diyos, magpapakawala Siya ng mga sakuna gaganti palaan ng mabuti't parurusan ng masama. Sa isang ulap, babalik siya at hayagang magpapakita sa lahat ng bayan. Sa oras na iyon, ang lumalaban sa makapangirihang Diyos ay lilipulin ng mga sakunata, tangis at mananaghoy. Hmm. Toto. Toto pa rin ito ang sinasabi sa pahayag 1-7. Narito, siya ay pumaparitong nasa alapaap at makikita siya ng bawat mata at nang si ulos sa Kanya at lahat ng mga angkan sa lupa ay magsisitaguhay dahil sa Kanya. Ang nakakakilala sa salita na makapangyarihang Diyos bilang tinig ng Diyos, lumalapit sa Kanya at tumatanggap ng paghatol ng Diyos at nalilinis ay poprotektahan ng Diyos mula sa mga sakuna at tunay na makakapasok sa kaharian Niya. Tama yun. Ang lihim niyang gawain ay ang gawain para iligtas ang sangkatauhan. Kapag hayagan siya magpapakita, magiging huli na para tanggapin siya. Tama. Yun ang Tama. oras kung kailan parurusan ang masasama. Ah, totoo yun. Naunawaan ko ito mula sa pagbabasa ng mga salita ng makapangyarihang eh, Diyos. Amen. Amen. Salamat, Salamat sa Diyos. Diyos. Mm. Ang Diyos lang ang makakapagpahayag ng katotohanan at ng hiwagang ito. At ang makapangyarihang Diyos ang Panginoong Isus na nagbalik. Amen. Pagkatapos ay, sinabi ko kay Pastor Jean, na nagdasal akong siya sa atin niya ang gawain ng makapangyarihang Diyos. Oh, at mong sinabi niya roon? Oo. Oh. Oh. Tinignan niya ako ng masama, tapos sinabi niya sa akin, Kaunti lang ang nalalaman mo sa Biblia, pero nangangaral ka na sa akin? Hindi ba't ang nalalaman mo tungkol sa Biblia ay itinuro ko lang? Talaga nakakadismaya na pagsalitaan niya ako ng ganoon. Ito bang ang Pastor Jin na kilala ko? mukha naman siyang mapagkumbaba kung para sa akin lang. Sinasabi niya sa aming maging tulad ng mga marunong na birhen at maghandang sa lubungin ng Panginoon pag nagbalik siya. Ngunit ngayon hindi na niya hinahanap ang pagbabalik ng Panginoon at kinukutsapa niya ito. nga, Tama, Tama, Tama ka. Hindi ko lang maintindihan at gusto kong tulungan siya, kaya sinabi ko sa kanya, marami ang alam mo tungkol sa Biblia kaysa sa akin." Kaya dapat mapagkumbaba ang puso mo at nagaabang ka sa pagbabalik niya. Dapat kang magsiyasat. Mm -mm. Tama. Ka. Tama ka. Oo. Mm -mm. Alam ng bawat isa sa mga fariseyo, sa kanilang puso ang mga kasulatan. At inakalang ang pagilala sa Diyos ay tulad ng pagilala sa mga kasulatan. Ngunit nang dumating ang Panginoong Yesus upang gumawa hindi nila ito siniyasat, kumapit lang sila sa mga kasulatan, na siya lang na tinatawag na mesiyas ang pwedeng maging diyos at ang makapagpapalaya lang sa kanila sa mga Romano ang pwedeng maging diyos dahil dito ay tinuligsa nila ang gawain ng Panginoong Hesus at pagkatapos ay ipinapako siya sa huli nagkasala sila sa Diyos at nagtamo ng kanyang kaparusahan uh -huh. Uh -huh. tama pagkatapos ay sinabi ko kung maraming alam ang tao sa Biblia ibig sabihin ay kilala nila ang Diyos at sila mismo ay hindi lalaban sa Panginoon dapat tayong matuto sa mga fariseyo at mga mali nila. At huwag agad tulig sa inang gawain ng makapangirihang Diyos ng mga huling araw. Siya Maging bukas ang isip natin. At lagi tayong makinig sa tinig ng Diyos. Tsaka lang natin masasalubong ang Panginoon. Oh. Gano. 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 Dahil hindi ko pinapakinggan ang payo niya, galit niyang sinabi. Dahil naging lubos kang relihiyoso bilang mananampalataya, ipagdadasal kita. Iwan mo ang ang iglesia ng makapangirihang Diyos. At pagkatapos, ay nagdabog siya paalis. Nang nakaalis na siya, naisip ko, ba't hindi niya higit na siniseryoso ang pagbabalik ng Panginoon? Totoo. Lagi niyang sinasabing maghanap ng may mapagkumbabang puso. Kaya bakit wala sa pagkataon niyang inaasal niya? Ang tingin ko dati sa kanya ay aking espiritual na magulang sa pananampalataya. Nagagawa ko siyang tanungin ng kahit na ano. Matyaga siyang sumasagot at may kasamang berso sa Biblia. Kukumistahin niya ang pamilya ko at ang lagay nila, at ipinagdadasal kami pag may problema kami. Matagal na siyang naniniwala sa Panginoon. Nagtatrabaho at ibinibigay ang sarili. Hindi ba't para ito sa pagbabalik ng Diyos? Maghihintay ako. Ang kailangan ko lang gawin ay kausapin siyang muli tungkol sa usaping ito. Tama. Oh, okay. Makalipas ang ilang araw, bumalik si Pastor Jean sa tindahan namin ng prutas. Um. Inisip ko na baka tumingin siya sa Biblia at napagtanto kong paano bumabalik at kumikilos ang Panginoon. Ngunit hindi. At sa gulat ko'y sinabi niya, Deacon Lee, sinasabi ng Biblia na, Kayo mga taga-Galilea, bakit kayo nangakatayong tumitingin sa langit? Itong si Jesus na tinanggap sa langit mula sa inyo, ay paparitong gaya rin ng inyong nakitang pagparoon niya sa langit. Napakalinaw at napakasimple naman ito. Umakyat ang Panginoong Hesus sa langit sa isang puting ulap sa anyo ng hudyong tao. Kaya babalik siya sa isang puting ulap sa anyo ng isang hudyong tao. Napagsinungalingan ka, dapat ka nang tumalikod. Kumakapit siya sa ideya ng pagbabalik ng Panginoon sa atin sa isang ulap. Hinahatulan na tinutulig sa ang gawain ng makapangyarihang Diyos. Di ko naunawaan at naisip ko, napakaraming propesiya sa Biblia tungkol sa pagbabalik ng Panginoon. Bakit hindi Niya sinisiyasat ang mga ito? Tama. Noon din naisip ko ang isang talata ng mga salita ng makapangyarihang Diyos. Binasa ko ito sa pastor. Mayinam. Sinasabi ko sa inyo, yaong naniniwala sa Diyos dahil sa mga palatandaan ay tiyak na daranas ng pag -awasak. Yaong hindi kayang tumanggap sa mga salita ni Jesus na nagbalik na sa katawang tao ay tiyak na mga anak ng impyerno. Mga ina po sila ng Arkanghel. Ang sasailalim sa walang katapusang pagkawasak. Maaaring walang pakialam ang maraming tao sa sinasabi ko. Ngunit nais ko pa rin sabihin sa bawat tinatawag na banal na sumusunod kay Jesus na kapag nakita ninyo ng mga mata nyo si Jesus na bumababa mula sa langit sa ibabaw ng puting ulap, ito ang magiging pagpapakita sa publiko ng araw ng katuwiran. Marahil ay magiging panahon iyan ng matinding katuwaan sa inyo. Subalit dapat ninyong malaman na ang sandali kung kailan nasasaksihan ninyong bumababa si Jesus mula sa langit ay yun din ang sandali ng pagbaba nyo sa empyerno para maparusahan. Sa panahong iyon, magwawakas ang plano ng pamamahala ng Diyos. At ito ang oras na gagantimpalaan ng Diyos ang mabubuti at parurusahan ng masasama. sapagkat magwawakas na ang paghatol ng Diyos bago makakita ng palatandaan ng tao kapag may pagpapahayag lamang ng katotohanan. Yaong tumatanggap sa katotohanan at dinagahanap ng palatandaan at nadalisay na ay makakabalik na sa Diyos at makakapasok na sa yakap ng Lumikha. Yaon lang nagpupumilit sa paniniwala na ang Hesus na hindi nakasakay sa puting ulap ay isang huwad na Kristo. Ang sasailalim sa walang katapusang kaparosahan dahil naniniwala lang sila sa Hesus na nagpapakita ng palatandaan. Ngunit di kinikilala ang Hesus na umahatol at nagpapakawala ng tunay na langdas ng buhay kaya maaari lamang napakitonguan sila ni Jesus paghayagan siyang bumalik sa ibabaw ng puting ulap masyado silang sutil tiwala sa sarili masyadong mayabang paano gagantimpalaan ni Jesus ang gayong kababang-uri amen amen amen, amen. amen. Mm. napakalinaw ng mga salita ng Diyos paano naman sumagot si Pastor Jean oh Oo. galit na galit siya at sinabi sa akin napakalinaw ng Biblia sa kung paano babalik ang Panginoon sa atin Ba't kailangan mo pang magbasa ng ibang libro? Kung ang makapangyarihang Diyos ang tunay na Diyos, bakit tinutulig sa siya ng bawat lider ng relihiyon? Dapat mo yang talikuran na agad. Hiniling ko sa asawa mong si Deacon Piao, nakausapin ka, pero napakatigas ng ulo mo. Matapos niyang sabihin ang lahat ng ito, tinanong ko siya. Nabasa mo na ba ang, ang salita ay nagpapakita sa katawang tao? Nandito ang mga salita na makapangyarihan Diyos sa kapanahunan ng kaharian. Ang mga salita sa librong ito ay ang katotohanan, kaya dapat mong basahin ito. Huwag mo lang basta tuligsain. Ngunit hindi Niya ako pinatapos at sinabi ang mga ito sa akin. Matagal ko nang nabasa ito. Hindi ito ang mga salita ng Diyos, at hindi mo ito dapat basahin. Binasa ay, niya, pero ganito lang sinabi niya. Grabe. Nang marinig ko siyang sinabi ito, talagang nayamot ako. Talagang wala siyang galang. Talagang walang katuturan yun. Oo. Ang mga salita na makapangyarihang Diyos ang katotohanan, may kapangyarihan at otoridad dito. Hindi niya lang naiintindihan, hindi siya kordero ng Diyos. Tama. Pagkatapos, naiinis niyang sinabi, Kung magpapatuloy ka sa landas na ito, huwag mo kong sisihin kung mapasama ka. Sasabihin ko sa iglesyang naniniwala ka sa maling katuturan at paaalisin kita. Lalayuan ka, itatakwil ka nila habang buhay. Samay. Ay, maglasi siyang ang Talagang natigilan ako. Inisip ko, talagang iniiba mo ang katotohanan. Ah, oh, tama. Sa paniniwala sa makapangirihang Diyos, sinalubong ko ang Panginoon. Paano mo nasasabing mali ang pinaniniwalaan ko? Tamay. Oo nga. Hindi mo lang, hindi tinatanggap ang Kanyang gawain. Pinaparatangan mo pa ako. Hindi ito dapat ginagawa ng matagal ng mananampalataya. Tama. Grabe. Ilang araw bago yun, sinigawan ako ng asawa ko at sinabing, sinasabi ni Pastor G na habang buhay ng ititiwalag ang mga mananampalataya sa iglesia, hindi ka ba natatakot na mangyayari sa ito? Anong gagawin natin kung itatakwil nila tayo? Ang ilan sa kanila ay alam na ang bago mong paniniwala at basta na lang tayong hindi pinapansin. Hindi ka na pwedeng pumunta sa iglesyang yun kahit kailan na pag Kong si Pastor Jean ang nagsabi sa asawa ko na pigilan ako. Hindi ko inakalang babantaan niyang paalisin ang mga tao para pigilan silang magsiyasat. Napakabuktot at napakasama niyon. Oo nga. Ah. Oo nga. Tama. Tamang. Akala ko dati ay mapagkumbaba at mapagmahal siya sa mga tao ng paglilingkod niya sa Panginoon tama Pero yun ay pakitang tao lang para linlangin ng mga tao. Oo Inisip ko ang mga ministro sa pelikulang yun na banal kong kumilos sa mga mananampalataya. Pero palihim silang binabantaan at sinusubukan silang pigiling siya sa atin ng totoong daan. Katulad ng ministro sa pelikula ang ginagawa ni Pastor Gene. Oo yun Talagang inis na inis ako sa kanya nasira agad ang mga nakatutuwang alaala ko sa Kanya. Mm. Nang hindi ko na siya pinansin, umalis na siya ro'n ng dismayado. Oh. Ngunit sa sumunod na dalawang linggo, ilang beses siyang dumaan sa tindahan para makita ako. Isuko ko na raw ang paniniwala ko pagtaksilan ng makapangyarihang Diyos. Oh, napakasama niya. At isang araw kalaunan, nagingit-ngit sa galit niyang sinugod ang aming tindahan. At hindi na ako tinawag na dikon, ngunit agad niyang sinabi na, ikinagulat ko. Di ka pwedeng maniwala sa makapangyarihang Diyos o ipasok doon ang dalawang anak mo. Ang pamilya ng asawa mo'y mga religyosong mananampalataya, makadyos sa mga lolo at mga lola ng mga batang iyon. Kaya hindi kita hahayaang mag-isang sirain ang pamilyang iyon. Nagalit ako sa paratang niya. Ang paniniwala ko sa makapangyarihang Diyos ay nadala ko sa harap ng trono ng Diyos. Kamangamanghang bagay yon. Oo. Oh, Paano niya nagawang magparatang ng ganun kasama sa akin? Mm. Oo nga. Tama yun. Tama. Ang mas ikinagalit ko, pa'y sinubukan din niyang kontrolin ng karapatan ng mga anak ko sa pananampalataya nila. Paano niya nagawang pigilan ng iba sa paghahanap ng totoong daan? Sinabi ko, sa kanya ng mahigpit at may tapang, naririnig ng mga kordero ng Diyos ang tinig niya at di mo pwedeng pigilan ng ibang maniwala sa Diyos. Binabasa ng mga anak ko ang mga salita ng makapangyarihang Diyos. Iyon ang gabay ng Diyos. Oo, oh ma'am. Oh Nung siniyasat ko dati ang ibang denominasyon, ayaw ng mga anak kong pumunta. Ngayon gusto nilang maniwala sa makapangyarihang Diyos. Malaya silang maniwala sa Kanya, at hindi ko sila pipigilan. Anong karapatan mo para alisin ang kalayaang iyon sa kanila? Tama. Tama. Tumigil siya, at hindi na rin makapagsalita. Tapos ay sinumpa niya ako sa galit at nagdabog paalis. Talagang galit na galit siya. ang Gulat na gulat nga ako sa ginawa ni Pastor Jean. Suportado niya ako at pinagdarasal niya ang pamilya ko. Bakit siya nagiging napakalupit? Tama. Pinarurusahan, minumura at sinusumpa ba niya ako? Dahil lang tinanggap ko ang gawain ng Diyos ng mga huling araw? Sobra-sobrang paggalito ko. Oh um, Ilang panahon ang lumipas, ibinahagi ko ang ebanghelyo ng makapangyarihang Diyos sa dalawang kapatid sa dati kong iglesia. Masaya silang marinig ang mga salita ng Diyos at lagi kami nag-uusap. Salamat sa Diyos. Nalaman ni Pastor Jin na nakinig sila ng mga salita ng makapangyarihang Diyos. Hindi ko alam kung paano niya sila binantaan, pero hindi na nila ako kinausap at iniwasan na nila ako. Sobra akong nalungkot at nagalit din. Naisip ko ang sinabi ng Panginoong Hesus sa mga fariseyo. Kahabag-habag kayo mga eskriba at mga fariseyo, mga mapagkunwari. Sapagkat sinasahan niyo ang kaharian ng langit laban sa mga tao. Ayaw na ninyong pumasok, hinahadlangan pa ninyo ang mga nais pumasok. Sa abay ninyo mga eskriba at mga fariseyo, mga mapagpainbabaw, sapagkat inyong nililigot ang dagat at lupa sa paghanap ng isa ninyong makakampi. At kung siya'y magkakayon na, ay inyong ginagawa siyang makaibayong pang-anak na sa inyong Amen. Amen! Tumagi siyang tanggapin ang gawain ng Diyos ng mga huling araw, at pinigilan niya ng gusto ang iba sa pagtanggap nito. Gumamit siya ng pagbabanta sa mga kapatid. Hindi ba't nagiging katulad niya ang mga pareseyo ng dati pa? Tiyak na. Tinalikuran niyang kaharian ng Diyos at sinubukang pigilan ng iba hinihila niya ang iba sa empyerno kasama niya. Napakasama nito, at parurusahan siya ng Diyos. Ganun, na. Ganun na nga. Kalaunan, ako'y nasa isang pagtitipon at sinabi ko sa mga kapatid kung ano ang nangyari. Mainam. Nagbasa si Sister Lee ng mga salita na makapangirihang Diyos. Babasahin ko ito ngayon. Mabuti. Gusto ba ninyong malaman ang ugat kung bakit kinalaban ng mga fariseyo si Jesus? Gusto ba ninyong malaman ang diwa ng mga fariseyo? Puno sila ng mga pantasya tungkol sa Mesiyas. Pinaniwalaan lang nilang darating ang Mesiyas, pero di nila hinanap ang katotohanan ng buhay. Kaya kahit ngayon ay pa parin nila ang Mesiyas. Dahil wala silang kaalaman sa landas ng buhay, at hindi nila alam kung ano ang landas ng katotohanan, masasabi niyo bang ang gayon kahangal, katigas ang ulo, kamangmang na tao ay magtatamu ng pagpapala ng Diyos? Paano nila mamamasdan ang Mesiyas? Kinalaban nila si Jesus dahil hindi nila alam ang direksyon ng gawain ng banal na espiritu. Dahil hindi nila alam ang landas ng katotohanan ng binanggit ni Jesus. At bukod pa riyan, dahil hindi nila naunawaan ang Mesiyas. At dahil hindi pa nila nakita ang Mesiyas at hindi pa nila siya nakasama. Nagkamali silang kumapit ng walang saysay -say sa pangalan niya habang kinakalaban nila ang kanyang diwa sa anumang paraan. Ang diwa ng mga fariseyong ito'y mga sutil, mapagmataas, at hindi sumunod sa katotohanan. Ang prinsipyo ng pananalig nila sa Diyos ay, gaano man kalalim ang pangangaral mo, gaano man kataas ang otoridad mo, hindi ikaw si Kristo maliban kung ikaw ang tinatawag na Mesiyas. Hindi ba katawatawa at kakatuwa ang mga pananaw na ito? Oo. Oo. mga nagbabasa ng Biblia sa mga iglesia at buong araw na nagsasalaysay nito. Pero wala ni isa sa kanila ang nakakaunawa sa layunin ng gawain ng Diyos. Wala ni isang kayang makilala ang Diyos. Wala ni isa ang nakakaayon sa puso niya. Lahat sila'y walang silbi masasama tumatayo na mapagmataas para turuan ng Diyos. Kahit iwinawagayway nila ang ngalan ng Diyos, kusang loob nila siyang sinasalungat. Kahit na sinasabi nilang may pananampalataya sila sa Diyos, sila'y kumakain laman na ng laman at umiinom ng dugo ng tao. Sila'y mga demonyong lumalamon sa kaluluwa ng tao. Mga punong demonyong sadyang pinipigilan ng tao sa pagpunta sa tamang landas. At mga sagabal na umahad lang sa mga naghahanap sa Diyos. Kahit sila ay may matipunong laman, paano malalaman ng tagasunod nila na sila ay mga antikristo na umaakay sa tao sa pagsalungat sa Diyos? Paano nila malalaman na sila ay mga demonyo, tagalamu ng mga kaluluwa ng tao? Mm. Amen. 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 May punto natin Pagkatapos ay ibinahagi niya ito sa amin. Ipinapaliwanag ng mga salita ng Diyos ang dahilan ng paglaban ng mga fariseyo at ministro sa Diyos. Una'y napakatigas ng ulo nila at mapagmataas. Hindi sila natatakot sa Diyos. At kinamumuhian nila ang katotohanan. Sa mga araw ng Panginoong Hesus sa mga fariseyo, ay laging nangangaral sa mga kasulatan sa mga sinagoga at mukha pang napakareliyoso. Ngunit nang dumating ang Panginoon upang gumawa kahit alam nilang puno ng otoridad at kapangyarihan ng mga salita Niya, tumanggi pa rin silang pakinggan ng mga ito. Parang may banta sa kanila at takot silang susundan ng mga manaan ng palataya nila ang Panginoong Hesus at mawawala ang yaman nila at katayuan. Kaya nag-imbento sila ng mga kwento at naghanda ng huwad na patutoo. At ginawa nila ang lahat upang tulig sa inang Panginoong Hesus. Pinigilan nila ang mga tao na sundan Siya. At pinapako Siya sa krus sa huli at nakagawa ng napakalupit na kasalanan. Mm -hmm. oh, sa Grabe naman sila. Totoo. Sa naging reaksyon nila sa Panginoong Jesus at ang mismong katotohanan, at kung paano nila nilabanan ang Diyos para makontrol ang mga tao, mm -hmm. oh. hindi pinaglingkuran ng mga fariseyo ang Diyos. Tama. Oh, oh. Tama Sila'y mga Antikristo lang na namumuhi sa katotohanan at sa Diyos. Ganun ang mga pastor at elder na nangangaral sa reliyosong mundo ngayon ay alam ang Biblia, kaya nilang ipangaral ito at kanilang mga teorya sa teolohiya. Mukha sila mapagkumbabat relihiyoso. Ngunit ngayon nagkatawang tao ang Diyos upang gumawa. Alam nilang matagal nang nagpapatotoo ang ang iglesia ng makapangyarihang Diyos na nagbalik na ang Panginoon, na ipinapahayag niya ang katotohanan na tumahatol. Ngunit tumatanggi silang siya sa atin ito, nilalaban na tinutulig sa ang makapangyarihang Diyos. Kumakapit sila sa mga salita ng Biblia at sa kanilang maling mga ideya. Iniisip nilang makakabalik lang ang Panginoon sa isang ulap. Nagsasabi sila ng maling katuruan, nagsisinungaling at nambibitag sila, at naglalayo sa totoong daan. Oo. Mm -mm. Mahigpit nilang kinokontrol ang mga kordero ng Diyos, at nilalabanan ng Diyos para sa kanila. Mm -mm. Ginawa nila ang eksaktong ginawa ng mga fariseyo ilang taon nang nakalipas. Tama, Tama ka. Namumuhi sila sa katotohanan at sinasalungat ang Kristo ng mga huling araw. Sila ay masasamang lingkod at antikristo na inilantad ng gawain ng Diyos. Tama. Nakaramdam ako ng kaliwanagan mm -mm. nang marinig ang pagbabahagi niya. Tala. Talagang napakarunong ng gawain ng Diyos. Mm -mm. Oo Inilalantad ng gawain niya ang mga fariseyong ito at kanilang mga pagbabalat kayo. Tama. Ang mga pastor at elder at mga huwad na lingkod ay nilalabanan talaga ang Diyos. Sila'y mga antikristong itinatanggi si Kristo, mga dyablo nilalamon ng ating kaluluwa, Salam. Tama. Sa panlilin lang ni Pastor Jean, hindi ko nagawang makita ang huwad niyang pagbabalat kayo. Inisip kong noon pa siya naglilingkod, na siya'y tapat na lingkod. Kaya nakita ko siya bilang aking espiritual na magulang. Noong nakita ko ang pastor at elder sa pelikula na inilalayo sa totoong daan ng mga tao, nagpatuloy ako sa huwad kong paniniwala. Iniisip na iba si Pastor Jean. Nang tinanggap ko ang gawain ng makapangyarihang Diyos, at sinubukan ni Pastor G na pigilan ako sa bawat pagkakataon, sa wakas ay nagawa kong makita ang tunay niyang kulay ng pagkukunwari. Tama. At isa siyang Antikristo na kinamumuhian ang katotohanan at nilalabanan ang Diyos. Oo. Malaya na ako sa mga gapos ng mga fariseyo at Antikristo ng relihiyosong mundo. Nagbalik ako sa Diyos at dumalo sa piging ng kasal ng kordero. Salamat sa makapangyarihang Diyos. <laughs> salamat, salamat, salamat sa Diyos. Diyos. Salamat, salamat. salamat. sa Diyos. kabuti